Inday! Idol ug Inday ug sa mga suking tigpaminaw sa inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. Good morning to you, Dolanday, and to all the listener of your program. Start out your life. Na kung paminsar karon kumpara kaniadto. Okay. My sitting before Dolanday. Compare before, rather. Yes. Pardon me. Itago na lang ko sa pangalang Vincent, taga Trading Boulevard, Davao City. Just call me Vincent from Trading Boulevard, Davao City. Intake for short. Walumi katuig nga nagkauyab ni Grace. I have 8 years relationship together with my girlfriend Grace. Taga Bahada siya. Grace is from Bahada. Abi gyud nako Dolanday. Napadayon ang akong kalipay. To tell you honestly again, Dolanday, I thought I am very happy. I'm very happy and going straight. Yes. Happy and happy. Happy, shalala, ita na sabi happy. Apan kinahanglan nimo og sakripisyo aron ka malipay. But I sacrifice my passion. You get the happiness everly after. Happy. La, la, la. Nagtrabaho ko sa Cebu kaniadto. I work in Cebu before, Dolanday. Apan mipauli ko sa Davao. Tungod og alang kay Grace. But I'm going back to my hometown, land of promise, land of durian, Davao City. Sa kong pagbalik, gikan Sugbo. From Cebu to Davao, vice versa, any point of the Philippines, Dolanday. From Luzon, Visayas, at sa Mindanao. Dito na nagsugod. Kining gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the startup of my life. O giniri, And this is ang naitabong. what happened.
Bok, ni uli naman lagi ka, Bok. Di ba buk Bok. sa abot nga uli na lang ko kaya dili na lang ko magpasan sa nabo. Dili lagi. Hindi ko gustong malayo sa imo. Bok, mao na akong ganahan sa imo, ha, Bok. Mo dyan ay pinakaganahan, gigay na ko na nimo, Bok. O ang pinakakusog, budagan, ikaw gid, Bok. Sa dagan sa mga nahuna, no? Sa kasing-kasing sa ko nauna. Binigaw ka sa pabo. Ibingaw, uy, ikaw ba? Marami kagkuhan. Uy, kabalo ka ka nga, I love you so much kay kunimo, I love you more kay kunimo. Dali ako dali buk. Binigaw juga ko ni mo buk ma. Wala, gigday na imong kasaligan ba? Ikaw pa nga naman ka, ha? Sabi juga, uy, balik ka naligo dito. Dakog di fry hito na rin. Ayaw, ganahan kay kuana ba? Tingawan ako sa lida buk eh. Sa to sa idang abok ko kasabot ato, Bok? Angan nga, buwan mo gutugod. Gira mo gugay tugod. Itong Captain America ba? Insa kay kabok, kabalo ba juga macam tanaw sini Bok, matog ra ba juga kubo? Ikaw ba? Uy, ikaw ba? Nagkatsabi, nagkagmayo buk ba? Palabi buk, uy. Alam nga naman, ang Bok mo juga, Bok, kung magkauban ta, Bok. Sige naman Ano nagkaon. pagbulingkod ka, makatuog na kadayon. Lalo, buglain ko, kasandig ko gamay, Bok, no, kayo makatuog na ko, Bok. Hindi mo ka na maligo kong dagat, Bok, ka na maglangulangoy ko kayo. Pagkatulog, magkaon na yun ko, Bok. Lago pa lang na na akong Sige, kuhan Ken. pamata. Nagisgot naman kagkuan. Kanang langoy-langoy. Piningaw mo ko mo. Tara, manuri tagsamal. Kana, Bok, ako ka. Gusto niyo ko man nagsamal ba, pero manlo ko mo tabok. Pero sige lang, kay naamang ka, okay ra kayo, Bok. Pera ni mo. Okay kayo. Tara, Sige mo tara. kang duha. Tignawa, Bikoy. Lagi po ko itong nawala rin. So, di siya Init man kayo, bro. Isla. Di sa Isla Rita Avila. Rita Avila dyan ini? Ha? Big sabi niya, kalawilangoy na kaila ko ani ba? Parang si Alvin eh ba? Si Alvin begini silingan na mo. Sige, mamaklare ba kayo ni? Alvina ni. Ano siya diri, wey? Dahil kulit. Bok, pabantay na Bok ha, kaya dagang mga box jellyfish na Bok. Salom na ko. Sugdan ang dong ganda. Eh? Huy! Bok! Huy! Bok! Uy! Sabong, Saan mo ka naglangoy-langoy na tuog na mangga? Ako lang, hindi sa kay Bok, kabalo ba dyan ka sa kaabok na ka na nga, mas mapiskan niya akong mataog na agad, mahalang na kaon na yung Bok. Ikaw ba maanod ka ni ka dito? Sobrang ba kayong current to? Margaret? Talagang dito. Sir, yung ay, nagugo ka na, Bok. Ikaw ba dahil yung pato na salam? Bayanan ni nga. Makuan nga ni ka niya. Sige na, Bok, maglawil, ay, malawil sa kabok, ha? Kanina na, Bok, ha? Ambang ko na, Bok. Tawa ka. Huy! Kamay na bayanan, hindi pwede matuog ni. Huy! Buk! Buk! Tara, birahon ko ni Spy. Tara. Bok, ayaw kayo masaman sa buka, eh. Natuog na mga tubig noon. Wala mo
Yes, barbecue eh. Lagi lami kayo, no? Ganing may tibusog. Bok, nata ko isulti ni mo, Bok, ma. Ano sa man? Gitawagan ako sa kong friend nga doon sa Japan, good. Si Monet ba? Niya. Sa manawag ng bayanan na, makulbaan na ba jug ko? Dili, magudbok. Dani, relax. Ikaw, Bok, ba? Kuan, magudbok ka na nga. Ang ilang bar dito, kinahanglan isa ka dancer niya. Sayang man kaayo. Sayang man kaayo, Bok. Siyempre, napagutay mga pangandoys kinabuhi, Bok. Para po, pag makatigom-tigom ko, magpakasal na tabo. Duga-duga na biya. Ilan lang ganita katuig, Bok? 8. O, di ba? Ano dapat ganyan? Nagminyo na gani, tana. Grace, nagstoryahanay na tana. Kabalo ka nga, di ko gustong di ko gustuhan ng long distance relationship. Kabalo ba yung ka na? Bok ka na, gaya mo, good kay. Okay raman na, Bok, di mo ko magbinuang dito. O sa mangka, mura man ka ng, kuan man kayo ka, uy, siluso man kayo ka, uy. Kabalubay dito ka sa kuabok nga, ikaw rin akong kuan, gimahal. Ikaw ang aking mahal. Itanong mo sa sukids kung sinong aking mahal. Di ba? Kabalo na ko ang nadaan. Ang di lagi na ko gusto. Kanang layo. Ikaw lang ang aking mahal. Bukbuk. Tanaw to si Monet, itong Japan. Ang iyong laki din. Nangita pong lain. Gusto nimo mag-ingana ako. Lahi man to sila niya. Ako lahi man sad ko. Lahi man sad ko, be. Kung sa mangka, lahi ka ba na ka nga ako kay kong respectful years ni mo niya. Pinapyo ba ito kay ko ni mo, Bok? Di mo ko gusto nga. Kung pwede lang, Bok, na. Kung di na mo ko sa Davao, Bok. Ano na? Di na ko kutob sa, Juan, sa Itmi. Di na ko sa Itmi kutob. Di na ko sa Agmi o sa, Juan, Hot Legs. Mas maayo nang, mato ko to sa Apollo. Bokit ang sudid dubo. Nanimawang katol dito. Ha? Kaltas ka na. Aminaw ra, good. Di lagi kong sugot. Dugay na taga-istorya na. Ay, good, pag kalma lang. Sa photo na po na yung kanan. Kalira kay ka sa photo ba? Ano mo na kadaot ni mo, Grace? Kiging na natin ka nga di kong gusto nga mo-abroad ka. Gahi mga kago. Ikaw ba, tukara ba ka sa photo ni mo ba? Eh, pagsikon, kuwan ba? Alam mo mo kung pasaputon po. Ay, lagi sige kuwan ko. Dili. Diribi, ikaw, no? Sige na, good. Bro! Bro! Bro, saan, bro? Sa problema, bro? Bro. Tingin po kong beer na rin. Ha? Beer! Ay, kung tawagin, bro. Kaya di tayo organisasyon, bro. Part lang, part. Dugay na ba ko bit-bit na? Mahapak na sa kong kinumura. Ere, bro. Part, ere, bro. Kapalo ba ka nga 3 kilos na akong ginumo? Gusto ka mo dapat na mong aping? Yeah, bro. Pasensya kay part. Karo nga. Siguro kabalo ni nga Miss, gusto mo nang imong liyapin sa putol mo na kaya, miss. Siguro kabalo ni nga Kasandi na, mas taga-trading ko. Inani na gin siya, inani na siya. Tawa rin ko, David. Tawa ba? Gusto ka matambling, David? Bart. Saman, Taga-asa mo ka, Bart? na-trading ko, Bart. Asa magkakaroon? Ako to Samal. Di ba ka nang utanag taga-asa ko? Tagasa mga. Taga-samal, basta ipabukbukan ako ng mga tricycle driver niya. Ha? Saan gusto niyo ma? Pila yan inyong beer, Bart? Kung isa, Bart. Gusto ka mo siya? Ay, kisiyata ko dito, Bart. Para magkabaho lang ka, Bart. Sige. Taga-over straight ko, Bart. Ito, margo po may nahuwasan ni Tuhanan. Sorry, Bart. Basta, Grace. Ay, ko di Di nanabok. lagi ko musugot. Kapila na tigaging na nga, di ko musugot. Bok ba? Ay, ko sige ginanabok. Di ko musugot lagi. Bawa, Bi. Basta, Ano ko ni mo cellphone, B? kabalo ka ni uli ko gikan Cebu. Ha? Paguduga lang Ay, ka ba, lagi ko ano? Kunya ka rin, mamiya na yun. Abi na cellphone ni Bibi kasi imo na Di ko ingana pa lang na. May dito na lang ko sa Cebu di ay. Ay, good pag hindi. Di lagi ko musugot. Para man na sa to kaong maon. Basta. Naman ang tayo, dabi ko yung mga Basta. pangandos kinabuhi. Ay, lakaw. Kung gusto ka mo lakaw. Buwak.
mo nagnaong ni Bugres. Naglalis lagi mini kuan inting lagi. Tay. Anong naglalas man mo, anak? Kuyawan, tani mo diya, may mga itra. Nalabag ko rin, oy, naminaw ko ninyo kami na chismosa ba ako? Man, magod ma, kanang, gusto magod mo. Gusto ko mo lakaw ato kong Japan, kay, Oy, anak ko, para ano tayo bagong lababo? mo gani, anya, abalo ba yung ka? Di ka pwede kang sige tanawan ng Bitamax ba? Kaya magsige pataglimpyo ribo na ni. Kuan, magod, tay, ka na nga, di mo sugot si, kuan, si Inting. Ay nga nung di ko siya musugot. Kay di sa kunog ganahan ka ng kuan, long distance relationship. Ay, sis mo to, baka maka... Di ba ko magbinuang dito, tay? Di ba ko magbinuang? Paano ba yung kasako, atay? Pustanay, pasintay pa na mangitaglait pag wala ka din eh. Nak, pinood yun, anak! Kali mong papa, gibiyaan ko na sa una! Wala! Nagpaihaw ang kanahan! Sige na, maglalis na sa Kaya luan. kuya, nagkagawad sa una! Kisa na Ay po mo na na. po nang ibalik-balik ang istorya ba? Mao na. Ingon siya, campaign manager daw siya! Mao niya. Yari to kuya itong kagawa! Mao na ron. Mga balik-balik ko ng istorya. Balik na sa ibuha, pandabay di mong bababog, hindi. Maghindi akong sungutan na ni Bayanan eh. Oto. Okay, nilitinod! Mao lagi. Mao na. Ikaw po, paano ko lagi sige. Ikaw dahil isang kakayo pa. Ay, nagtamo nga ako campaign manager lang ko. Sana, kung gusto ni mong ma-abroad, ayaw pag imong kagalingon nga kabuto ng imong mga pangandoy. Sayog ka ni Ana. Basta kay, magistoryahan na pamigbalik ni Inting. Hoy, anak! Larga! Ipain ka ka sa Pilipinas, oy! Mulagi may. Magunsa man ka diri! Sige, bika-bika diha! Sinsilyo ray mahuwag! Ay, ganito ka mo i-split kay... Lapad! Di mo ginagsugdo ni mong anak ba? Ang ako alang praktikal na ay kumusaya man sa diri may palitos gawas! Ay, dayon daw. Ba, may gabi ni ba na nung? Nang, Hoy, Ting! Daliting na yun, Ting! nagdakog dito sa manok para daringan ka manapon. Lasaper na ko diri. Ay, kung pag-registorya ginanabok, ikaw ba? Para magkakananguan, ay, kung pag ginana ba? Ikaw po sintig ba? Ikaw komedyante po kay kaitig. Seryoso man ko nung, di man ko Sige, joke. magkakaiskot-iskot, anak. Hindi ka Kasi sa Ting, ko dali! Lamiyan eh mong kuhan, oy! Chokes to stop! Hindi ka naman diabetic ka ng manuka na tamis mong gayo! Ano ka naman magipalit? Nung naman to sa kuan, kanang sa katong isang, katong ganing. Di ko ganahan na tong kukoys. Hindi ka lang to. Ito nalagwan, ha? Shoot pa yun eh. Kana. Mahaw na ta. Kay para sarahanay po ni sa yung anak lagi. Usabog din yung parang isgutan di ay ito. Tapos ang kaon na ginako ni diri na nung. Dili magod. Gusto mo lagi akong gayon sa mga tayo nga. Gusto lagi ni siya mo. Mantay. Gusto lagi ni siya mo. Gusto lagi ni siya mo. Istorya pa ko na dito. Istorya pa ko ng mama lagi. Di ikaw. Ako Okay, di ko gusto nga magdancer sa Japan. Kaya kato yung barkada nga simunet nga nagkuhan siya, gusto siyang kuhaon dito. Napakyas na butog, ibiyahan ko sa aktor. Alam ko siya biyakin. Paano na itong kuhan, laptop, cellphone, mawanag. Wala ni kung gusto na. Ala, kung gusto niya mo larga, di. Sige, larga. Bulag na may katapusang kaon na nahuli din. O, yung gala supper. Ha? Uy, ayaw ka mo pag-anay, pero... Sige, tiguang naman mo pag istoryanay mo, anak!
Mo ganin akong ingon sa inyo, nung nang, wag mo naminaw, ganiya po sa inyo mo. Mader, sultihan na Mader. Tapos sa panihapon ako ni Derek, kay kanyo anak, gusto mo ganyan ma-abroad? Gusto. Na! Eh, kay Grace mo ko na nga desisyon doon. Ay, maubita. Ako nung, di mo kong pugong sa inyo anak. Mader, di mo kong pugong sa inyo anak, Mader. Kung maugi gusto niya, di, sige yun. Pugngan mo nang may gusto. Lala, ikaw na lang taga balik-balik na ng istorya ni mo. Nagpamanihapon ka. Akaw na dyan, Madel. Ay, magabay, ako asawa na Madel eh. Anong kinakalan mo ganito rin po ato? Kapoy na. Kapoy na istoryahan, Bok. Bo kayo ko, hindi ko gusto ka mula ko mo kabubukan ang akong di ba, idali. Kabalo naman kadaan, hindi ko gusto mo lakaw ka. Baka maging mo gusto. Sige na. Kamalaway yung kanya mo, niligo ko lang mula ko mga Ay lang kong pabuta. Ay lang kong pabuta. Bo, hindi ka magkulang. Hindi lagi ka magbinuang dito, Bo. Bahala ka, basta Pati di ikaw magbinuang din siguro. Ingnan lang kadaan, magbinuang dyan ko. Hindi ko gusto lagi layo ka. Gusto, wala man ka, magbinuang ko. Kung nakakali ko magbinuang ko. Ayaw ko yan. Anak ka! Anak ka kainan ko! After 2 years. Magdala bro. Ay, sa bro ha, tanaw-tanaw sa nako bro. Ano sa dali? Ngayon mo ni Grace, balay pagkaya po ka mo buwan, hang? Isa ko dahil lang kayo, naog sa kwa. Bro, ano sa dali bro ba? Tapos ako, bro. Isa dali bro. Wala kay hat guys. Sa papuyo na dyan ha. Bro, ayun sige na bro. Bro, kita ka na kung nakita bro? Oo, dahil lang. Pero ingon siya, abot sa commercial. Grace! Ikaw? Kumusta? Ha? Okay ra. Okay ra kayo eh. Hindi pa lang kunin mo pa na yun nun? Ayun, hindi ka na naman kasama kong kansulad. Kakisa ng bata. Dili sa musilingan. Langag sa musilingan ako Ano di kaya anak? Dito ba ko? To tell you honestly, no? Na tapaklas ko dito sa... Amin ako gapon to tawa ng Pinoy na alam mo na punto sila ko. Amin ako gapon to kay Bangkangwan. Walang gitira niya. Tanawan, ulit naman yung Japong ka dari. Huwag ko mabuhat. Grabe kayo ko sa krimisyon dito na ilan yung ko ato ba? Sige lang. Amin ako gapon to. Binji ang pangalan. Amin ako. Sige lang subok. Blessing mo na siya mo. Mo ko sa ilo ako. Pwede na mo date-date ang mga bandre mo?
Okay na ni mo, Bob? Ikaw, kumusta naman ka, Bob? Anto na ko, Bok. I-text na lang ko. Sabi, tis ako nga wala makay number. Oh. Wala akong number. Oh. Anto na ko. Bob ko sa Malaysia, win 60 o 1? Win 8. Naluoy ko nagtanaw kay Grace sa tutungura Dulanday. Sa ingat to lang nasayang ang among 8 katuig nga relasyon. Tinudwa pa ko kamubo na tutungura. Muna makalugar ko, musuway yung kong agi silang panimay kong mamasin ko kung naaba siya. Pero Dulanday, sa tinudag bahay ko nga nung ipasagdan ako siya. Kung kami paunta atong tungura siguro. Amuan na tong anak ang iyang ikugus-kugus. Dagan kayong salamat. Say gayon. And more power. Muna nga lang sa ubanar, di mo magmahay. Una-una agyo ninyo sa makadaghan. Kaninyo suwat magtatampo. Vincent. I've been so alone.